Chinese question today's vlog. Join me in my journey to Haifa. Now we're passing the banana farm. Guys, this is one of the biggest banana farm in Israel near Carmel. This is my journey to Haifa. Yes, it's nice to travel by train to from Tel Aviv to Haifa because you can see the beautiful view, you know, of the sea. This is on the way to Haifa, and you can see the view. It's very nice, really. So it's good to travel by train. It's more comfortable. Wala lang pong magawa kasi I'm traveling to Haifa today just to see, to meet the one of the agencies in Haifa. So I'm going back and forth. It's an hour journey lang. Then, pagkalit ko po doon, babalik din. Wala magawa. So enjoying the ride at the train to Haifa. Our journey po, ito na po yung Haifa. Matagal na po ako hindi nakapagdating nakapunta dito. So, yun na po. That's Haifa today. Yan na po siya. See? Haifa is very beautiful place po. Yan po siya. Nice place po yan. Bulubundukin po yan. At maganda po ang view pag nasa tuktok ka po. Makakarating na po ako sa paruunin ko. Yan po. Ang ganda po ng Haifa. Ganda ang ang place dito. Lalo na po pag nandun ka sa taas. Meron po nandun po yung Baha'i Garden. Marami pa pong magagandang places. Yan po ang Haifa. That's my way to drive to Haifa. Haifa is really beautiful place. I love to be in Haifa, especially when you are in Baha'i Garden. You really like, you will like it. And when you are on the top of the mountain and you can see the view from the hill, you can see all the panoramic view from the hill of the whole Haifa. It's really beautiful. Try and sit and come. I find it here in Europe. It's very beautiful. I like it here. Maulan po rin po sa labas. Kaya yun, hindi po cleared halos ang picture natin. So, ganyan po siya. Blurred po. Kunti. Hindi po umuulan po sa labas. Okay, this is Haifa. Malapit na po ako bumaba sa train. And this is my journey to Haifa. Wala lang, picture-picture lang. Nag-aantay lang po ako dito. Kararating ko lang. So, nag-aantay po, kay Haifa. So, wala lang. Lala, I'm just waiting for the train back to Tel Aviv. It's 30 minutes with Doc and Lala. Balik na po sa Tel Aviv.
So guys, mga 5 minutes pa lang po na tumatakbo yung train. Kung dalawang babae po lumipat po ng upuan kasi nga po, yung doon po sa may gitna, maingay po sila doon kasi dumating po yung inspector. Tapos may dalawang lalaki po na check nila yung card nila na hindi po na i-punch nila doon sa pagpasok po nila ng train po. So yun po, pin-separate po silang dalawa doon sa may gitna at nung kinakausap po sila ng inspector. Kasi nga po, kung hindi mo po na-i-punch yung card mo doon pagpasok mo po at may dumating po na inspector at malaman nila, ma-detect po nila na hindi ka nagbayad, mag-penalty ka po. So yun po guys, kinakausap po nila yung dalawang lalaki. Ngayon po, pinagbabayad po sila ng penalty. Yung dalawang lalaki po, hindi po, ayaw po nila magbayad ng penalty kasi nga daw po nagbayad naman po sila, pero hindi, yun nga lang, bakit hindi daw nila alam bakit hindi po na siguro hindi po na-detect doon o hindi po ni nag-click doon sa pagpasok po nila, kaya po hindi po nakapasok yung card siguro nila sa pagpasok doon saan. So yun lang po guys, yun po, hindi po sila talaga matigasan po sila sa inspector doon. Yun po sila doon. So may tatlong inspector na po yan doon. Ito po inspector na to, tumatawag po siya na security kasi nga po mamatigas po yung dalawang lalaki doon sa gitna po. So guys, yun po, paalala lang po, huwag pong gayahin yung ganito ang sitwasyon na pag sumakay po tayo ng train, dapat po check po natin ng mabuti na nakapunch po yung ating card para po pag nasa loob na po tayo at na-inspect yung card natin, hindi po tayo magkakaproblema. So yun po guys, paalala lang po, kailangan i-check ang card bago po sumakay ng train. O check po natin ng mabuti kung nakapunch ba o pumasok ba yung ating card doon sa lagayan po ng card bago po tayo pumasok ng train. Yun lang po, paalala lang. Taxi sa Lovinas!